Totoo nga bang isang Pinoy ang founder ng Los Angeles, California? Ang Los Angeles o LA ang isa sa pinakatanyag na lungsod sa buong mundo. Ito rin ang tinaguriang entertainment capital ng daigdig. Pagkat dito rin matatagpuan ang tahanan ng Hollywood, ang isa sa pinakamatanda at pinakamaunlad na industriya ng show business sa buong mundo. At saan man sulok ng mundo nitong mga huling araw ay laman ng mga nagbabagang balita ang mga nagaganap na sunog o wildfires sa LA. Kasunod nito ay kumalat din ang isang video sa Facebook na nagsasabing Filipino umano ang nagtatag sa Los Angeles at umabot na nga ng higit pa sa 1 million ang views nito. Pero ang tanong, totoo nga ba ang kanilang kwento? Totoo nga bang isang Pinoy ang nagtatag o founder ng isa sa pinakasikat at pinakamalaking syudad sa buong mundo? Ito nga ba'y isang tunay na kasaysayan o isang gawa-gawang fake news lamang? Halina't alamin natin. Mabuhay o sa Kapampangan, luwid kayo at salam sa mga kababayan nating Muslim. Ako po si Kirby Araulio, ang inyong friendly Pinoy historian. At ngayong araw nga ay alamin natin ang tunay na kwento ng sinasabing Filipino founder ng LA. At bilang isang Pinoy na lumaki sa Angeles City sa Pampanga at lumaki rin sa Los Angeles dito sa California, bata pa ako, curious na talaga ako kung may connection nga ba ang ating mga kasaysayan ng ating mga bansa sa Pilipinas, sa Amerika, kung bakit nga ba tila magkapangalan ang Angeles sa Pampanga at Los Angeles sa California, at napakarami ko pang ibang mga tanong nung bata pa ako. Kaya siguro ako naging isang historian. Pero anyways, linggin sa kaalaman ng marami, kabilang na tayong mga Filipino, ay napakalalim talaga ng ugnayan o koneksyon ng kasaysayan ng Pilipinas sa kasaysayan ng Mexico at ng Amerika. Sa katunayan ay hindi rin ito ang unang pagkakataon o unang beses na ikikwento ko ang kasaysayan na ito. Pagkat ito rin ang madalas kong topic sa iba't iba kong mga lectures dito sa California at maging sa Pilipinas. Kaya naman shoutout sa ating mga kaibigan sa Museum of Philippine Social History. So ano nga ba talaga ang kinalaman ng isang Filipino umano sa kasaysayan ng LA? Simulan natin ang ating kwento kung kailan nga ba talaga na itatag ang syudad ng Los Angeles. Ang Los Angeles o LA ay opisyal na itinatag noong September 4, 1781 sa ilalim ng mga Kastila noong panahong sakop pa ng Virreinato de Nueva España ang California at maging ang Pilipinas. Kaya naman sa wikang Kastila ang buong pangalan ng LA ay El Pueblo de Nuestra Señora la Reina de Los Angeles del Rio Porciúncula, o sa Tagalog ang bayan ng Mahal na Birhen, ang reyna ng mga anghel sa ilog Porciúncula. At dito na nga nanggaling ang pangalang Los Angeles, na siya namang pagbigkas ng mga Amerikano sa Los Angeles. At ang pueblo o colonial town na ito ay tinatag ng 11 pamilya o ang tinatawag na Los Pobladores del Pueblo de Los Angeles. At sila'y nagmula sa Sonora at sa Sinaloa, mga estado na ngayon bahagi na ng bansang Mexico. At ang kanilang mga pangalan ay habang buhay nang nakaukit sa kasaysayan at sa mga monumento sa LA. Pero alam mo bang dapat ay mayroong ika-12 founder o poblador ng LA? At ang tila mailap na ika-12 poblador ng LA ay walang iba kundi si Antonio Miranda y Rodriguez, na pinaniniwalaang isinilang sa Maynila. Subalit napakahalagang tandaan na bago pa man ang taong 1781, ang lupain na tinatawag natin ngayong Los Angeles o LA ay walang iba kung hindi ang ninunong lupa o ancestral domain ng mga katutubong Tongva, kabilang na rin ang mga kalapit na katutubong Chumash, Tataviam at marami pang ibang mga Native Americans ng SoCal o Southern California. At taliwas sa paniniwala ng marami, sila'y may mga natatanging kultura, paggalang sa kalikasan, maunlad at kamanghamanghang lipunan, paniniwala at marami pang iba. Ngunit ang lahat ng ito ay nagbago at nagiba sa pagdating ng mga Kastila sa pagtatag ng bayan o pueblo ng Los Angeles. At noong 1781 nga ay napabilang si Antonio Miranda y Rodriguez ng Maynila sa opisyal na listahan ng mga naitalagang pobladores o mga na-appoint na founders dapat ng Los Angeles. Pero bakit ngayon ay hindi kasama ang kanyang pangalan sa listahan ng opisyal na founders ng LA o ang listahan ng 11 pobladores ng Los Angeles? Ayon sa mga records ng mga Kastila, si Antonio Miranda y Rodriguez ay isang byudo na noong mga panahong ito ay naglalakbay kasama ang kanyang 11 gulang na anak na si Juana Maria. At ang kanilang paglalakbay kasama ng iba pa mga pobladores ng Los Angeles ay nagsimula noong Enero o January 1781. Mula Sonora ay tatawid sila ng dagat papuntang Baja California. At mula rito, sila maglalakbay pa norte patungong Alta California kung nasaan ang LA, na ngayon bahagi na ng USA. Subalit sa kasawiang palad, habang sila ay nasa Baja California,
ay bigla silang nagkasakit. Ang mag-ama ay parehong tinamaan ng nakamamatay na bulutong na nooy laganap sa Amerika. Kaya naman wala silang magawa kundi ang manatili sa bayan ng Loreto sa Baja California. Napilitan silang magpaiwan upang magpagaling, habang ang iba pang mga pobladores ay nagpatuloy sa kanilang paglalakbay patungong norte sa Los Angeles. At ang nakakalungkot pa dito, sa kasawiang palad ay hindi na nakuha pang gumaling ng kanyang minamahal na anak. Sa kasawiang palad, si Juana Maria ay namatay sa sakit ng bulutong sa murang edad na 11. Fast forward naman tayo sa taong 1783 nang sa wakas ay nakarating na rin ng LA si Antonio. Kaya nga lang pagdating niya ng Los Angeles, ang lupang ipinangako sa kanya na dapat ay nakalaan sa kanya ay wala na. Ito ibinigay na sa iba. Isipin nyo na lang ang kamalasang dinanas ni Antonio. Ang kalunkutang kanyang naramdaman mula sa pagpanaw ng kanyang minamahal na anak ay nawalan pa siya ng lupa at ng kabuhayan pagdating ng LA. Sino ba naman ang hindi masasaktan o manlulumo sa karanasang ito? Pero syempre, hindi sa kamalasang ito nagtatapos ang kwento ni Antonio. Pagkat habang nasa LA ay napansin ng mga Kastila na si Antonio pala ay isang mahusay na gunsmith, isang magaling sa paggawa ng mga baril at kanyon. Kaya naman nakita nila ang napakahalagang talento ni Antonio, at sa halip na masayang ang kanyang kakayahan at ang kanyang husay sa paglikha ng mga baril at kanyon, ay inilipat ng mga Kastila si Antonio mula LA papuntang Santa Barbara noong October 1783, kung saan siya ay binigyan ng isang napakahalagang tungkulin. And actually, noong mga panahong ito, ang Santa Barbara ay mas mahalaga at mas malaking pueblo kumpara sa LA. Kaya naman kung tutuusin, si Antonio ay na-promote nang siya'y maging official armorer o weapons maker sa El Presidio Real de Santa Barbara, isang royal military base na responsable sa depensa at seguridad ng napakalaking bahagi ng Alta California. At tulad ng maraming Luzones Indios noong 1500s hanggang 1700s, ang talento ni Antonio ay patunay sa husay at reputasyon ng ating mga ninuno bilang mga maaasahang manggagawa, mahuhusay na magsasaka, matatapang na mandirigma, batikang mga manlalayag at napakamalikhaing mga isip sa sining at marami pang iba. Hindi alam ng marami na mula sa pagtatayo ng mga simbahan at misyon, sa paggawa ng mga galyon hanggang sa paglikha ng mga kanyon ay napakalaki ng naging ambag ng ating mga ninuno noong unang panahon sa lipunang kolonyal mula Pilipinas, Mexico hanggang sa California at iba pang mga bahagi ng Spanish Empire. At hindi lamang si Antonio ang makasaysayang Pilipino noon sa paglatag ng pundasyon ng California. Sa katunayan ay madalas isama at pagkatiwalaan ng mga Kastila ang mga Luzones Indios sa kanilang mga ekspedisyon at misyon, hindi lamang sa Asya at Karagatang Pasipiko, kundi maging sa iba't ibang bahagi ng Amerika. Halimbawa nito si Vicente Tallado na isang Indio de la Pampanga na kasama ni Father Junipero Serra sa misyon ng San Carlos Borromeo del Rio Carmelo noong taong 1779 sa pueblo ng Monterrey o ang kabisera o capital noon ng Alta California. Isa pang halimbawa nito ang 20 Luzones Indios na bininyagan ni Father Serra sa misyon de Santa Barbara noong 1795 sa parehong bayan o pueblo kung saan lumipat at nanirahan si Antonio Miranda y Rodriguez noong 1783. Lingid sa kalaman ng marami ay napakalaki na naging papel ng mga Luzones Indios sa pagtatayo ng mga simbahan at bayan sa sinaunang California sa ilalim ng mga Kastila. At kung susuriing mabuti ang mga Spanish records, ay matutuklasan na ang mga tinatawag na Luzones Indios noon ay walang iba kundi ang mga Kapampangan na nagmula sa La Pampanga, isang malawak na probinsyang kolonyal na sakop noon ang iba't ibang bahagi ng gitnang Luzon, mula Bulacan hanggang Tarlac, Bataan at Nueva Ecija. At ang mga sinaunang Kapampangan o Luzones Indios na mga ito ay naging mahalagang katuwang ng mga Kastila sa pagpapalaganap ng Kristyanismo o simbahang Katoliko at sa pagpapalawak ng kanilang imperyo. Subalit maling isipin na naging masarap ang kanilang buhay sa ilalim ng mga Kastila, pagkat ang kanilang mga talento at kontribusyon ay sinamantala ng mga mananakop. Katulad ng ibang mga katutubo sa Pilipinas, California at Mexico, ay naging biktima rin sila ng mga pang-aabuso sa ilalim ng mapang-aliping sistema ng kolonyalismo. Isa na rito ang Poloy Servicio, isang mapang-aliping sistema ng forced labor o sapilitang pagtatrabaho para sa mga Kastila. At dahil dito, marami sa ating mga ninuno ang napilitang lumikas sa iba't ibang bahagi ng mundo. Marami ang nawalay sa kanilang mga pamilya, nawala ng karapatan at kalayaan at nagdusa
sa ilalim ng mapang-alipin at mapang-abusong sistemang kolonyal. Madalas din kasing ginagamit ng mga Kastila ang taktikang divide and conquer, kung saan pinag-aaway-away nila ang mga katutubo mula sa iba't ibang bahagi ng kanilang mga kolonya para sa kanilang pansariling interes. Halimbawa narito ang kanilang paggamit sa mga Bisaya nang sakupin nila ang Maynila at sa paggamit ng mga Luzones o Kapampangan nang sakupin nila ang California, o maging ang paggamit nila sa mga katutubong Meksikano nang sakupin nila ang Visayas. Kaya naman hindi may tatanggi na napaka-komplikado at napaka-racist ng sistemang kolonyal ng mga Kastila. Sa katunayan ay lingid sa kalaman ng marami ay merong isang napaka-complex o komplikadong sistemang o caste system ang mga Kastila, kung saan ang katayuan mo sa buhay, ang katayuan mo sa lipunan at ang halaga ng buhay mo bilang isang tao ay nababatay lamang sa iyong lahi at sa kulay ng iyong balat. And by the way, gusto ko lamang linawin na ang tunay na apelyido ni Antonio ay Miranda at hindi Rodriguez. Madalas kasi na nalilito ang iba sa buong pangalan niyang Antonio Miranda y Rodriguez, pagkat sa wikang Kastila, ang Miranda ay apelyido ng kanyang ama, habang ang Rodriguez naman ay apelyido ng kanyang ina. At sa ilang records ng mga Kastila, ay naitalang isang Chino si Antonio. Kaya naman maraming napapatanong kung siya'y nailista bilang isang Chino, ibig sabihin ba nito na inchik si Antonio? At ang simpleng sagot sa tanong na yan ay hindi. Pero liwanagin natin kung bakit nga ba hindi. Noong mga panahong ito ay ginagamit noon sa Mexico ang salitang Chino para tukuyin ang mga Asyano, hindi lamang ang mga inchik o mula sa China, kundi ang lahat ng mula sa Asya. Pero lingid sa kaalaman ng marami ay halos lahat ng mga Asyano noon sa Mexico ay ang mga sinaunang Pilipino, at karamihan nga sa kanila ay ang mga Luzones Indios. At may dalawa ring pangunahing dahilan kung bakit madalas tawaging Chino ang mga Luzones Indios. Una sa lahat, ang mga Luzones Indios ang mga pangunahing manlalayag at mga ngalakal na nagdadala noon ng mga produktong galing China, tulad ng porselana at sutla o silk. Kaya naman madalas silang pagkamalan noong Chino, hindi lamang sa Amerika, kundi pati na rin sa ibang bahagi ng Asya. At pangalawa, noong panahon ng mga Kastila, ang tawag sa mga katutubo ng Pilipinas at Mexico ay parehong Indio. At dahil dito ay kadalasang ginagamit ng mga Kastila sa Mexico ang salitang Chino o Indios Chinos para tukuyin ang mga sinaunang Pilipino. At tulad na nabanggit ko kanina, karamihan sa kanila ay naitala bilang mga Luzones Indios de la Pampanga o Indios Chinos de la Pampanga, ang mga tinatawag natin ngayong Kapampangan. Kabilang rin dito ang mga Indios de Visayas. At isa itong halimbawa kung paano magkakaugnay ang Imperyong Espanyol, kung saan ang mga sinaunang Pilipino gaya ng mga Luzones Indios at Indios de Visayas, mga sinaunang Meksikano, Afrikano at ang mga katutubong Amerikano ay madalas namumuhay at nagtatrabaho na magkakasama, pero sa ilalim ng isang mapang-abusong sistemang kolonyal. Mahalaga ring tandaan na noong mga panahon ng mga Kastila, ang salitang Filipino ay eksklusibo na ginagamit para lang sa mga purong Espanyol o pure-blooded na mga Kastila na ipinanganak sa Pilipinas. Ni hindi nga kasama rito ang mga mestizo o ang mga may mixed heritage o may magkahalong lahi. At lalong-lalong hindi kasama rito ang karamihan sa mga tao sa Pilipinas, gaya ng mga katutubo o Indio. At nagbago lamang ito noong panahon ng nasyonalismo, noong panahon ng mga himagsikan noong 1800s, kung kailan inangkin ng ating mga bayani ang salitang Filipino bilang isang inklusibong termino o pangalan para sa lahat ng mga tao sa ating kapuluan, anuman ang antas sa lipunan o lahi. At ito'y naging isang makapangyarihang simbolo ng pagsuway ng ating mga bayani sa mapang-abusong caste system at kolonyalismo ng mga Kastila. Sa katunayan nga ay hindi rin consistent ang mga terminong ginagamit ng mga Kastila sa kanilang caste system. Halimbawa, madalas na nagkakapatong-patong at nag-iiba ang mga terminong ito, depende kung sino ang nagtatala, depende kung sino ang nagdodokumento, at depende rin sa pangangailangan at pansariling interes ng mga Kastila. Kaya naman, hindi rin natin maitatanggi na napakalaki talaga ng epekto ng kolonyalismo ng mga Kastila at ng mga Amerikano sa kamalayan nating mga Pilipino. Pero saka na natin pag-usapan yan. Sa ngayon ay balikan muna natin ang isa pang tanong. Kung may koneksyon nga ba ang kasaysayan ng Angeles sa Pampanga sa Los Angeles, California? At kung magkapangalan nga ba ang dalawang syudad na ito? Kasi bukod sa parehong tinatawag na Cities of Angels, ang Angeles at Los Angeles ay pareho rin ang apelyido ni Antonio at ng founder ng Angeles City na si Don Angel Pantaleon de Miranda. Kung susuriin ang pinagmulan ni Antonio, makikita na siya inilista bilang isang mestizo na may lahing Luzon Indio at lahing Kastila. Habang si Don Angel naman ay isa ring Spanish Kapampangan mestizo na siya naman nagtatag ng Barrio Collat noong 1796 na kalaunan ay naging Angeles City. At dahil parehong Miranda ang kanilang apelyido,
apelyido at pareho silang may lahing Luzones Indios de la Pampanga, ay madalas akong tanungin kung magkamag-anak nga ba sina Antonio at Don Angel. At ang sagot sa tanong na yan ay sa ngayon hindi ko pa rin alam. Pagkat wala pa tayong matibay na ebidensya na nagpapakita na magkamag-anak nga ang dalawa, pagkat napakarami pa natin kailangang i-research sa magkakaugnay na kasaysayan ng Pilipinas, Mexico at California. Pero teka lang, kung hindi sila magkamag-anak, ano naman ang koneksyon ng pangalang Angeles sa Los Angeles? Magkapangalan nga ba ang dalawang syudad ng mga anghel na ito? Oo at hindi. Oo kasi pareho silang ipinangalan tungkol sa mga anghel. Pero hindi rin kasi ang Angeles City ay pinangalan sa kanyang founder na si Don Angel Pantaleon de Miranda at sa kanilang titular patron, ang Los Santos Angeles Custodios o ang Holy Guardian Angels. At sa katunayan, ang buong pangalan ng Angeles City noon sa Kastila ay El Pueblo de Los Santos Angeles Custodios o ang bayan ng mga Holy Guardian Angels. Samantala, ang LA naman o Los Angeles ay may mas mahabang pangalan noong panahon ng mga Kastila. Gaya ng nabanggit ko kanina, ito'y ang El Pueblo de Nuestra Señora la Reina de Los Angeles del Rio Porciuncula o ang bayan ng Mahal na Birhen, ang Reyna ng mga Anghel sa Ilog Porciuncula. At ang pangalan na ito ay alay naman kay Mama Mary. At nang sakupin naman ng mga Amerikano ang California, ang Los Angeles ay naging Los Angeles sa wikang Ingles. Kaya kung tutuusin ay may connection pa rin ang dalawa. Pagkat ang isa ay tinatawag na The City of the Holy Guardian Angels ang Angeles City, habang sa kabilang banda naman ang LA ay tinatawag na The City of the Queen of the Angels o ang Virgin Mary. Kaya naman pareho silang kinikilalang Cities of Angels. Pero napakalaga at dapat din nating tandaan na bago pa man dumating ang mga Kastila ay may mga katutubo na naninirahan sa mga lugar na ito. Sa Angeles, nariyan ang mga katutubong Aita na napilitang lumikas noong 1700s. Habang sa Los Angeles naman ay nariyan ang mga katutubong Tongva, Chumash, Tataviam at iba pa na sapilitang pinalayas mula sa kanilang mga lupang ninuno o ancestral domain para bigyang daan ang mga misyon o simbahan at pueblo ng mga Kastila. Sa katunayan ay bago pa man ito tinawag na Angeles at Los Angeles ay meron na mga sinaunang pangalan ang mga lugar na ito. Halimbawa, ang downtown LA noon ay tinatawag na Yanga na mga katutubong Tongva, habang Kulyat naman ang sinauna at katutubong pangalan ng Angeles sa wikang Kapampangan. Kaya nga magpanghanggang sa ngayon ay karamihan sa ating mga nakatatanda sa Pampanga ay madalas Kulyat pa rin ang tawag sa Angeles. Pero teka, kung babalikan muna natin ang paglalakbay ni Antonio Miranda mula Maynila hanggang Mexico, mula Baja California hanggang LA at Santa Barbara, ay makikita natin ang magkahalintulad ito sa karanasan ng napakarami sa ating mga OFWs. Isang hindi may tatangging karanasan ng pagharap sa hindi inaasahang mga hamon, pagtanggap sa mga bagong oportunidad, at ang labis na paghihirap at pagsisikap upang makapaglaan ng magandang kinabukasan para sa ating mga mahal sa buhay. Kaya naman ang mga pinagdaanan at ang katatagan ni Antonio Miranda ay sumasalamin din sa mga makabagong Filipino-American communities at iba pa mga OFWs sa iba't ibang bahagi ng mundo. Sa katunayan, lingid sa kalaman ng marami, sa Greater Los Angeles matatagpuan ang pinakamalaking konsentrasyon ng populasyong Pilipino sa labas ng Pilipinas. Ang Greater LA kasi sa ngayon ay may mahigit 600,000 na mga Pilipino ayon sa census noong 2020. At isa itong masiglang komunidad na mula pa noong 1700s ay patuloy na sa pag-ambag na mahahalagang kontribusyon sa kultura, ekonomiya at kasaysayan ng California. At habang inaakala ng marami na ang kasalukuyang nangyayaring mga wildfires ay nakakaapekto lamang sa mga artista at mga mayayamang lugar, kung ating susuriing mabuti, ang realidad ay iba. Pagkat sa katunayan, ang populasyon ng LA County ay mostly working class o manggagawa. Kaya naman ang mga sakunang ito ay higit na mapinsala sa mga manggagawa at mga migranteng komunidad o immigrants, kabilang na ang napakarami sa ating mga kababayan. Pero sa kabila nito ay patuloy pa rin nagpapakita ang ating mga Filipino-American communities ng di matatawarang bayanihan. Mula sa pag-oorganisa ng mga relief efforts hanggang sa direktang pag-aalaga o pagtulong ay ginagampanan ng mga manggagawang Pilipino ang mga mahahalagang papel upang makatulong sa panahon ng mga sakunang ito. Tulad na lamang ng ating mga kababayang caregivers na madalas na nagsasakripisyo para lamang masiguro ang kaligtasan ng iba. Ang mga ito ay nagpapaalala sa atin ng mga hindi matitinag na katatagan o resilience at ng hindi matatawarang diwa
ng bayanihan at pakikiisa na ating pangminana sa ating mga ninuno. Mula pa sa mga Luzones Indios na tumulong sa paglatag ng pundasyon ng California noong 1500s at 1700s hanggang sa mga Delano Manongs na nakibaka para sa karapatan ng mga magsasaka at manggagawa sa Amerika noong 1960s at 70s at hanggang sa mga Filipino-Americans ngayon na patuloy pa rin sa pakikiisa at pagtulong sa ating mga kapwa at iba pang mga komunidad. Pero Kuya Kirby, totoo nga bang Pilipino ang founder ng LA? Sa madaling salita ay hindi. Pagkat una, hindi naman tinatawag na Pilipino noon si Antonio. At ikalawa, kahit siya isang Pilipino sa ating modernong pangunawa, sa ating modernong definisyon nito, ay hindi naman umabot si Antonio sa pagtatag ng Los Angeles. Dahil nga sa kasawiang palad na pumanaw ang kanyang minamahal na anak at naiwan sila sa Baja California. Subalit sa kabila nito, habang hindi opisyal na napabilang si Antonio sa listahan ng mga 11 pobladores o founders ng LA, ang kanyang kwento ay nagbibigay liwanag sa madalas na di napapansin at madalas makalimutang ambag ng mga Pilipino sa kasaysayan ng California at Amerika. Ang mga karanasan at paglalakbay din ni Antonio ay paalala sa atin na ang kasaysayan ay hindi lamang tungkol sa mga sikat, sa mga makapangyarihan at sa mga pangalang nakaukit sa mga monumento, kundi pati na rin sa mga buhay at mga pamanang iniwan sa atin na mga tahimik na humubog sa lipunan at sa ating mundo ngayon. At ang kwento ni Antonio ay isang kabanata lamang sa isang mas malawak at mas malalim na kasaysayan. Kaya naman kung interesado kayo sa karagdagang kaalaman tungkol sa ating mga sinaunang kababayan at sa mas malalim na kasaysayan ng mga Pilipino dito sa Amerika, ay huwag kalimutang panoorin ang iba ko pang mga video tungkol sa mga sinaunang Pilipino dito sa Amerika. I-check lamang ang mga link sa ibaba o sa itaas. At bago tayo magpaalam ay nais ko munang pasalamatan at bigyan ng special shoutout ang ating mga kababayang taus-pusong tumutulong sa mga nasalanta ng sunog o wildfire sa LA. Tulad ng NAFCON o National Alliance for Filipino Concerns, ang Filipino Migrant Center, SoCal Filipinos, Philam Arts, Island Pacific Seafood Markets, Chef Roline at napakarami pang iba. Pagkat ang kanilang taus-pusong pagtulong ay sumasalamin sa diwa ng bayanihan na likas sa ating mga Pilipino, lalo na sa panahon ng mga sakuna at pangangailangan. At sa diwa ng bayanihang ito, ang mga kita sa aking mga libro ngayong buwan na ito ay idodonate ko rin sa Bayanihan Relief ng NAFCON. Naglista rin ako ng mga link at resources ng iba't ibang paraan para makatulong sa mga nangangailangan at mga biktima ng sakunang ito. Kaya naman huwag kalimutang i-check ang pinned comment sa ibaba. Kaya naman kung meron kayong kakayahang tumulong ay samahan nyo kaming magbayanihan. Maraming salamat po sa Kapampangan. Dakal pong salamat kay Kongan sa Ilocano, Agyaman, Naklaunay at sa Bicolano, Diyos mabalos. See you next time sa Tagalog Kita-Kits at sa Kapampangan. Mikitik sa Tausug, Balikisab at sa Binisaya, Kita-Ita.